nakapunta kayo. Salamat sa Diyos. Manang pakiramdam ko. Nanay Aloha Estrada. Kamusta Masarap man? na pakiramdam. Walang bayad. Yung pagtiterapi, Hilot. TV Bisaya 1. Legit to. Walang bayad. Tangkilikin niyo yung Bisaya number 1 TV channel. Subscribe, then like, share. Matutulungan po kayo niyan. Basta mag-chat kayo sa kanya. I-chat nyo lang si TV Bisaya. Pupuntahan kayo doon. Basta pakiusap ko, i-like nyo, i-share nyo lang. Ay, maraming salamat po sa suporta po. Salamat din po. Na pumunta kayo dito. Nakapunta kayo. Salamat sa Diyos. Manang pakiramdam ko. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, Hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Si Nanay Aloha Estrada, residente dito sa Barangay Bagong, Silang, Caloocan City. Siya po ay nagdurusa sa sakit na stroke o paralyzed. TV Bisaya 1, Advocacy, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, Hilot massage, bone sitting and therapy. Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.